Good morning. So, ayun nga. Anong oras na ba? It's 6:45 na ng umaga dito. So, paggabi hindi na ako nakapag-record nung dating namin dito sa place na pinag-stayan namin dito sa Legazpi. Kasi nga, sobrang pagod na, sobrang late na. So, I think mga 10 PM na kami nakarating dito. So, talagang iba yung biyahe namin. Sobrang tagtag sa Quezon, sobrang traffic. Tapos ayun nga, pagdating pa dito sa Legazpi, hindi namin inaasahan na ganun din ka traffic gawa ng yung mga ginagawang kalsada. So kayo, kung sakali mabiyahe kayo dito pa Legazpi, yun, mahirapan kayo gawa ng sobrang traffic. Tsaka yun nga, yung mga politiko, so panay ang motorcade ngayon, kaya talagang sobrang traffic yung dinaanan namin. So yung oras ng biyahe namin is inabot ng 16 hours. 16 hours, biro mo from Laguna to Legazpi, 16 hours inabot yung biyahe namin. Kaya iba. Kaya iba yung prakagod namin kagabi, kaya hindi na ako nakapag-record. So ayun nga, ito na yung continuation. So nakabot naman kami dito, may nabutan pa naman kaming nipahat, pero yun nga lang, alas 10 na kami nakarating. So pahinga agad pagkarating namin dito. So, tapos ayun nga, yan, breakfast muna tayo since anong oras na, mamaya ang check out namin dito is mga 10 kasi 10 na kagabi kami dumating. Then diretso tayo ng Cagsawa, then ikot tayo ng Tiwik. Kung sakaling uwi na tayo ng Canagan o Lagunoy, diretso na tayo doon. Yan. So ayan, ito muna tayo dito. Ay, nandun. Yan, so breakfast muna tayo. So dito may complimentary breakfast. So, yeah, favorite. Yung sir, hindi daw kapatid. Sabi lang yung sabi. Thank you. Sir, may kasama kayo dito? Pwede? Ito lang po. Kami dalawa lang. Thank you. So yun nga pala ang complimentary breakfast natin dito is coffee, then egg, hotdog, then ampalaya, then fried rice. So kain muna tayo. So ayan yung complimentary breakfast dito. So okay na din gawa ng 6,800 lang natin nakuha yung ipahat. So maganda dito, mura din naman. So kung may kung nasa budget kayo, tagapin ng mura tutuluyan, dito okay ito sa on you. Kasi meron kayong option na nipahat na 800 lang. Tapos kung sa 800 lang, meron pa kayong free breakfast. Ayan. So okay dito. Tapos kung sakali mag-isim, syempre naka-aircon kayo, galing sa kayo sa biyahe, meron silang available na room. Meron yung aircon na yun. So room na siya. Yan. So ayun, may mga choices kayo dito kung anong gusto nyong fully na room. So depende sa budget nyo. So kami, budgetarian. So ayun na pili namin isa dyan. Tutulong din naman kami dito eh. So dumating nga kami dito kagabi 10 PM. So yun nga, 12 hours dito yung stay namin. So ayun, may dalawa kayong option. 12 hours, 24 hours. So 12 hours, 300 na sa nipahat. May additional na konti lang kung gusto nyo mag 24 hours. Tapos may pool din sila dito. Separate yung bayad nyo sa pool. So ayun, depende sa mga depende sa option. Pero kami, kung overnight stay lang talaga kami dito, kailangan ng tulugan, ayun, sa nipahat kami, 800 lang, with free breakfast na rin. So okay na yung breakfast nila. Okay, sarap naman yung pagkakaluto. Lalo yung mga palaya, yung pagkakaluto ng mga palaya. So, ayun. Mamaya, kita-kits ulit tayo. Babiyahin na rin tayo after nitong breakfast. So,
So yan, tapos na kami mag-breakfast. Kami lang. Ilan na lang kami natira dito. So far, ayan, kita pa rin si Mayon. Hindi pa siya natatakloban. Oh, ganda ng view. Oh. Ayun, nalilito. Tenga, ayan. Kahit maulan kahapon, akala namin hindi makikita. Yan, ganda pa rin ang view. Yan, oras na 7:30 na. Maganda pa rin yung view. Wala pa yung mga ulap, wala pa yung ulan. Kainin ka. Yan. Yan yung pool. May additional fee daw pag Basta dito yung mga rooms. Yan ang rooms. Tapos sa dulo, yung mga nipahat. meron din. Yan. Oh, ito yung common area to. Tapos ayan, si Raijin. Ang ating page posted. Kita nyo naman yung itsura niyan. Nakakaawa, binahe sa Lubakan. Ang simbiyan. Ay, oh. Okay pa naman. Tapos ayun, ito yung meat hut dito. Dito yung sa amin. So hindi dyan ang daan. Yan. So hi Mayon. Magayun. Nakita. Kaining. Si ate girl. Ayan, ito yung hut namin. Ayan. So dito kami. NH2. Ayan. So ayan, mag-ayos lang kami. Tapos mamaya babiyahin na ulit. Okay, so it's 10 PM na. So preparing na tayo para umalis. So dadaanan tayo ngayon sa Cagsawa Ruins. So doon tayo diretso. Although medyo taklob yung Mount Mayon ngayon, sana maya mag-clear ng kahit konti. So para lang makapag-picture tayo, magpapa-picture doon sa Cagsawa Ruins. Then after that, maaring mag-sky, kung Mayon skyline ba yun, basta yun. Tapos diretso na tayo sa Canagan o sa Lagonoy. Hindi na tayo magto 2 days din sa Legazpi since baka hindi rin naman ganun kaganda yung weather, hindi rin tayo makapag-ikot. So diretso na tayo sa Panagan. So tara, travel na ulit tayo. So ayan yung ano dito, yung stay namin. So neat hut siya, 800 lang siya for 12 hours stay. Then may complimentary breakfast na siya for 2. So ayan yung mga available na neat huts. Tapos yan, best place din ata to. Then meron siyang pool. Pero yung pool hindi pa kasama doon sa overnight stay. So bukod yung bayad ng pool. So if ever gusto niyo mag-swimming, yan, additional bayad lang tayo para sa pool. So ayan ang view dito. At ito naman yung ating si Raijin. So ang ating trustworthy na stead. Yan. So full pack siya. So hindi naman tayo pinabayaan ni Raijin sa biyahe natin sa Quezon, kahit sobrang matagtag, sobrang malubak. So yan naman siya, nakasurvive naman kahit may sakay siyang mabibigat. So yan, isa tayo going to Cagsawa Ruins. Okay, so ayan, goodbye and thank you Onju Hotel sa magandang stay. Yan, pati Mayon, kita tayo sa Cagsawa. Sana magpakita ka doon. So ayan yung lugar dito sa Onju Hotel. Yeah. So ayan yung pool area, parking area para sa sasakyan. Yung motor pwede doon, kung naka-nip hut ka, pwede doon mag-park.
Yan, tapos doon naman yung pinaka parang restaurant nila. So doon nakain yung breakfast. Yan. Tapos ito yung entrance. Tapos dito yung reception. Okay, let's go. Sulit naman yung stay. Ganda naman. Okay, yan. So palabas na tayo. Ito is yung Kamalig bypass to. Itong mismong kalsadang naan dito. Tayo ay hindi ko alam kung saan pupunta. So mag maps muna tayo. Okay, so on the way na tayo ngayon sa Cagsaw Ruins. Dito tayo ngayon sa may Kamalig Bypass Road. So ayan, mula dito sa Onyo Hotel, travel tayo ngayon papunta sa Cagsaw Ruins. So from here to Cagsaw Ruins, meron siyang about 8.3 kilometers. So dito sa maps, 15 minutes daw, pero in reality, medyo matraffic din. Kaya almost 30 minutes din yung naging biyahe namin. Yan, so mga ginagawa kasing kalsada. So ayan, pagdating dito sa dulo ng Kamalig Bypass Road, yan, dito nyo makikita yung 7-Eleven na sikat ngayon. So dito nagpapapicture yung mayroong Vulcan Mayon na view from 7-Eleven. So ito nasa kanto lang to nung Kamalig Bypass Road. Yan, so dito pagdating nito, ito yung Maharlika Highway na. Yan, hindi muna kami tumikil dito para mag-picture. Since ayun nga, kita naman dito na medyo taklop pa si Vulcan Mayon. So kaya ang ginawa namin dito is dumiretso muna kami sa Cagsaw Ruins. So ang plano namin, pagbalik namin dito, kasi dito rin kami dadaan papuntang Tabaco Albay, papunta sa Mayon Skyline, saka na kami magpapapicture. Baka sakaling kita na si Mayon, kasi ngayon medyo talagang sobrang taklop si Mayon. So hindi rin ganun kaganda yung magiging view kung sakali mag-picture tayo sa may 7-Eleven. Yan, so kaya ngayon, diretso muna tayo sa Cagsaw Ruins. Sa lugar. Kami, ayun, nagnaga pa kami. Naga, then Legazpi. Tapos saka sa amin. Tayo, hindi na tayo nagnaga. Isang araw kami nang sa Naga, isang araw dito sa Legazpi.
papasyalan. Pinunta namin yung mga simbahan eh. Oo, yung Peña Francia. Mukhang pumunta na sa pet ko yung sa Lompas ah. Pumunta na sa pet ko yung sa Lompas. Pumunta na sa puwet. Ramdam ko eh oh. Lumalamig na umiinit yung puwet ko eh. Nagawa na rin flyover dito. Okay, so ayan, dito na tayo sa Cagsawa Ruins. Kuya, paano yung sa Saan? So, marami pa rin tao. Akala ko konti ang tao pag Monday. So, ayan. Dito tayo sa entrance. Sir, kayo po, ilan po kayo? Dalawa lang po. 90 lang. Thank you. Ilan kayo, sir? Dalawang estudyante. Isang bata. 120, te. Buhay na lang kami. So, yung rate ko lang ngayon. 45, tapos 30 senior, 10 student. So, ayan na. Dito na tayo sa Cagsawa Ruins. So, unfortunately, hindi tayo makapagpalipad ngayon. So, nag-asa ako dun sa police kung pwedeng palipad ngayon. Sabi daw is hindi daw pwede kasi nga may nangyari nga about sa drone. So, hindi natin alam kung ano nangyari. Pero, from time to time naman daw pinapayagan. So, ngayon lang, merong insidente lang ngayon kaya hindi tayo pinayagan. Pero, ayun nga, nevertheless, sabihin natin na kahit wala tayong drone shot. Ayan. So, maganda pa rin naman si Cagsawa Ruins. Ayan. So, ayan, kung mapapansin nyo, ayan is yung bell tower lang na mismo simbahan. So, hindi naman talaga siya lumubog yung buong simbahan. Ayan. So, madalas kasi yan, alam ng tao, lumubog yung buong simbahan, pero hindi. Ayan. Bell tower lang yan. Then, yung mismong pinakasimbahan niya is ito. Ayan. So, ito yung madalas na hindi nakikita ng mga tao. O yung mga hindi pa nakakapunta rito sa Cagsawa Ruins, yung parte na to. Ayan. So, ito yan. Ito yung mismong ruins sa simbahan. So, hindi siya totaling lumubog sa lahat. So, ikutin natin. Ayan. Ito yung nasa gilid mismo ng bell tower kung saan kilala yung Cagsawa Ruins. Yan. So, ito yung part ng simbahan to.
Kita pa yung luma, yung mismo parang pinakahaligi niya. So nandiyan pa, nag-survive pa naman siya. Dito pa, pilitin natin dito. So parang pinaka-courtyard to. Tignan mo, maraming ibon. Walk tour tayo ngayon dito sa mismong Kagsawa Ruins. So malawak to, hindi lang yung mismong bell tower. So ayan yung mga lumang haligi niya. Sabay tayo dito. So ayan, so ito ating entrance to. So sabihin natin na half view na lubog sa kanya. Ayan. So hindi buong simbahan. Tapos kita nyo naman yung mga volcanic rocks. So yan, galing lahat yung sa loob na yun. Binuga niya dito. Ayan. Ito yung likod ng Kagsawa Ruins. Mamayang hapon ulit yan. Ay, sumama ka, Philip, isa pa, oh. Yan. So ayan, since nandito na tayo sa Kagsawa Ruins, syempre tingnan natin palalampasin itry yung chili ice cream. So kinuha namin is strawberry and melon. So mild lang to, hindi to yung extreme. Yan, sakto lang na makakain namin. Yan. So yan, try natin. Yan, kumusta naman? Bagay naman siya dito. Sakto lang. So try naman natin kung sakto sa summer. Mainit na mainit ngayon. So try natin.
So, ayun. Melon. Tapos, parang aftertaste yung sili niya. May lasang sili pa rin. Tapos, bag nga lang yung ano. Sakto lang. Yan. So, ma-enjoy mo pa naman yung pagka-ice cream niya. Yan. So, yun, hindi naman sobra-sobra yung ano. Try ko nga yung strawberry. Bagay naman. Parang mas masarap yun. Mas type ko yung ano, yung melon kasi strawberry. Pero yung cake nung ano, siguro pagkakagawa, nasa huli yung ano, nasa huli yung cake nung pagkasili niya. Tapos malalasa mo pa rin naman yung konti yung lasang sili. Pero yung ahang nasa huli. So yan, enjoyin muna namin yung ice cream habang hindi pa nalulusaw. Enjoy mo na ice cream. Yan, bukod sa pamamasyal din sa Cagsawa Ruins at sa pag-try sa chili ice cream, meron pang isang activity na pwede nyong itry dito sa Cagsawa Ruins. Ito ay yung ATV Adventure. So yan, depende sa budget nyo, pwede kayo mamili ng package kung ano yung swak sa inyo. Meron 500 up to 2,600. So yan is depende sa layo ng pupuntahan ninyo. Yan, nandito naman yung details nung sa ATV Adventure. Pwede nyo i-post yung video at kunin yung number at details nila. Okay, so time check. 11:48. So, alis na tayo dito sa Cagsawa Ruins. Punta naman tayo sa Mayon Skyline. Yan. Ayan, kung kailan kami paalis, saka naman clear na clear. Ayan, oo. Clear na clear ngayon, no. Ayan, oh, kitang-kita yung ano. So yan, third gas up natin dito sa Legazpi. Yan, so pagas natin ay 231 4 liters. Yan, so third gas up natin to. So mula Bulacan hanggang dito sa Legazpi. So nakapag-ikot na tayo, nakapunta na tayo ng Cagsawa Ruins bago tayo nagpa cap up ng gasolina dito sa Petron. Yan. So medyo mahal doon sa Petron sa ano. Saan nga ba gayon? Kalawag ba yun? Basta yung una nating Petron na pinagkanohan bago dumating na Legazpi, 61 ata yun. Dito XCS is 56 lang. Yan. So mas mura-mura dito sa Legazpi. Yan. So ayusin lang ulit natin. Tapos larga na tayo. So ayan, since maganda na naman yung panahon ng dumatay 7-Eleven, tumigil muna tayo dito para makapag-picture. So ayan, ito yung ilan sa mga kuha natin doon. Yan, ito yung sa may diversion road ng Kamal.
Yan ang Mayon. Wow, Mayon. Boy, video ko mahal. Wala. Tapos dito naman sa kabilang dulo ng Kamalig Bypass Road, ito na naman yung view dito. So maganda mo picture dito lalo kung clear yung skies natin at kita-kita yung Mayon. So ayan, from Cagsawa Ruins, tumuloy tayo sa may Kamalig Bypass Road, tapos picture lang doon. Tapos then ito, papunta na tayo sa Mayon Skyline. Yun nga lang, kung saan tayo pinapadaan ni Google Maps. Mukhang sulok-sulok to, pero tiwala lang. Hindi naman siguro tayo diligaw ulit ni Google Maps. Ayan, so ayan, nasa looban tayo dumaan, hindi na tayo sa highway. Sa inyo yung pinakamabilis na ruta na tinuturo sa atin ni Google Maps. Pero ayun nga, most of the time naman tama naman si Google Maps. May mga instances lang talaga na hindi nyo nare-read yung bagong kalsada na bagong gawa. Tapos o kaya yung mga sinarado na, yan, kaya naliligaw tayo. Pero ito, siguro naman hindi tayo maliligaw na nito. So yung medyo okay pa naman yung panahon. Maaaraw. Kanina medyo mambun-ambun lang, tapos medyo natahupan si Mayon. Pero kahit pa paano nagpakita naman no, nasa Cagsawa tayo, although may ulap-ulap. Tapos maganda naman yung view pagdating natin dun sa Kamalig Bypass Road. Nakapag-picture tayo. So ayan si Mayon, oh, taklob na naman. Maganda yung view dito, pero taklob na naman si Mayon, oh. Pero kung may maganda nga camera, ang ganda, kitang-kita yung details nung lava flow doon sa taas, yung mga pinagdaanan, yung mga bitak-bitak, kitang-kita. So yun nga lang, wala na tayong DSLR, so kaya hindi natin picture nung ganun ka taas na details. Yan. Pero maganda talaga. Sulit ang punta nyo dito if ever na makatagpo din kayo nung cleared talaga na kita-kita si Mayon. So far naman sulit naman yung biyahe namin. Ewan ko lang ngayon dito sa Mayon Skyline kung magiging maayos yung dadatnan natin na weather, kasi sa kabilang parte yun ng Mayon, sa kabila nito, likod nitong mismong Mayon na tinitingnan natin. So iikot tayo. Yan. Partido Riviera, Pride of Patitina. So yung Patitina siya yung mismong bayan dito. So isang bayan ng Kamsur.